isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandirito po muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibago pong update. So mag-a-update po tayo ng kanilang mga latagan na atin pong madadaanan o aalamin ang mga presyo. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So update natin yung mga presyohan po dito ng mga latag nilang alimasag. So ito yung mga alimasag na kanilang mga nilalatag, no? So napakaraming tao sa ating mga dumayo dito sa Malabon Fish Market. So dito yung mga presyohan ng mga alimasag na ating po may update. Wala po tayong makita dito ng alimango, no? So yung sa malalaki po mga alimasag na kagaya po nito ay ito po ay 200 pesos na per kilo. May 100 pesos per kilo at 150, no? Ito po yung 150. Ay, kunti pa lang daw, kunti na natali. Ano yung pamato sa piko? Ano yung pagkakupangan? Pamato sa piko. Malalaking mga paros to eh. Tulip kung tawagin. Malaki oh. Tapos mga 50 pesos na mga hipon at magkano yung ano? 50 lang. 50 pesos po na mga native o black tilapia. Yan po yung native na napakasarap, no? Masarap na masarap yan. Oo. Paksiw kaya gatayan ang pinakamasarap. So ito po yung mga update natin sa mga alimasag ni ate dito sa Malabon Fish Market. 150, 200 pesos. Sabi ko, may hipon. May hipon na. Ito malon. So ito po yung loob ng Malabon Fish Port. Kung pupunta po kayo dito ay 7 PM po ay may mga latag na rin po. Pero hindi pa rin po ganun karami, no? So mas maganda pumunta dito mga bandang alas 10, alas 12, no? Diyan po natin makikita yung mga maraming latag sa loob po ng Malabon Fish Port. So yung mga latagan po dito ay 50 pesos. Kaya ayos na ayos ng mga pang Shanghai, no? Na mga galunggong, 50 pesos tumpok. Napakarami. Yung mga tumpukan po, no, na mga biya o lahi ng talimusak. Yan po yung mga 50 pesos na mga bentahan po nila ng tumpukan, no. So dito yung mga presyo ng mga bangus na kada piraso. May 150, 160, 140 at 180. At ito naman po yung mga tumpukan po natin ay sa halagang 50 pesos, no, na mga galunggong. Nalatagan sa Malabon at dito tayo sa 170 per kilo na mga bangus. Pandaing ni Ate Pam o si Vendor Mix Official. Yan ay 170 po yung mga kilo na mga bangus pandaing. Alright, so dito naman ay 250. So 500 pesos ang per kilo mga pusit at pukita natin ay 180. 180 ang mga pukita. So shoutout sa Ate Pam, good morning. Shoutout sa iyo, Pogi. Aray mo. So ito naman may mga latag dito na mga latag ng talakitok na malalaki. Magkano presyo ng talakitok? 280 ang per kilo. Sa mga pagi, 130 ang per kilo ng pagi. At mga local salmon ay 180. Salamat, thank you. At dito naman tayo sa mga bangus din na latagan. Kada piraso ay 100 isa. At 50 pesos tumpukan po ng mga galunggong. Alright, so maraming mga galunggong na naman ang dumagsa dito sa Malabon. At ito naman po yung mga tumpukan na inyong mabibili. Ayan ang 50 pesos. 50 pesos na mga tumpok ng galunggong.
At meron din po mga tumpukan dito ng mga langaray sa halagang 50 pesos at mga alumaan. So yan po yung mga latagan dito no, na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. Grabe, ang dami mga galunggong na latagan po rito. At ito pa, 50 pesos din po ng mga tumpukan. Puro 50 pesos tumpukan. Napakarami at dagsang tumpukan sa Malabon. Ayan, no, mga tumpukan na kanilang binibenta sa ating mga kababayan na dumarayo sa Malabon Fish Market. Mga 50 pesos na latagan. So ito, mga sapsap, tusit na latagan, 100 pesos. Nanay, good morning po. Magkano naman po yung mga tumpukan po na yan? 50 pesos po. Ayan, 50 pesos po, no? Banak at mga isdang lapad. Ayun, no? 50 isang daan sa mga isdang banak. Ayan. 50 pesos ito at 100 pesos. So, shout out po sa mga kamag-anak po ni Nani sa San Jose del Monte, Bulacan. Shout out po. Nay, thank you po, Nay. Salamat. So, ito 50 pesos mga galunggong. Salim mo ya. Ayan po yung mga latagan dito, no? Ng 50 pesos galunggong. So, dagsa talaga mga galunggong natin sa Malabon. Dami. Sa halagang 50 pesos ay may ulam na ang iyong pamilya. Alumahan. Uy, 50 lang, para wala. Sa dalang kalapit niya, may 50. Siguro na. Gusto ng mura yan, may 50. Malalaki na rin 50, yan. marami na 50. Puro na mura nito. Ano, 50 lang. Ilan sa'yo, Busing? 50. Sa Sandaan yan, kuya. So, pusit, no? Atit tayo kay Kuya Nestor. Maganda magtarya to ng mga galunggong niya, oh. Kuya Nestor, good morning. Good morning po. Shout out po. Ayan. Masaya na naman si Kuya Nestor ng Malabon Fish Market. Ayan. Na-store po tuloy natin. So, shout out po. Good morning. Ayan mga galunggong niya, oh. Oh, 150 lang kilo. 150 lang po per kilo. 150 lang. Tapos Kaya ito? kakamurahan. Katakbar ko ani na. Ayun, oh. Kakamurahan la. Murang-mura, no? 50 pesos at 150 ang per kilo. Pagmalo di tisda. 3 na ng kilo. Tapos tumpukan din po ng mga pusit. Ayan, dami po na tumpukan, no? Sa halagang 100 pesos. At tumpukan ng mga 50 pesos galunggong. 50 lang, 50. At 130 po yung per kilo. So yan po yung mga ina-update natin. Dami mga tumpukan na inyong mapipili, no? So kayo na lang po ang pipili ng inyong mabibili ng mga galunggong dito sa Malabon Fish Market sa mga tumpukan na kanilang binibenta. Ayan po yung 110, 120, 130, 140. Kada piraso po yan ng mga bangus. At 130 rin po dito kada kilo ng galunggong. Alright, so yan po yung mga pinapasadahan natin ng mga latagan. 50 pesos tumpukan. At 100 pesos pokpok din po ng mga isdang espada. At dito per kilo ng mga hipon natin ay 340. At meron din po mga tinutumpok itong galunggong pa din po, no? So bumubuhos na galunggong dito sa Malabon Fish Market na kanilang mga latagan sa halagang 50 pesos ay talaga nga naman ay meron ka ng pang-ulam, no? May 50 lang, madam. 50 kayo po.
At dito yung mga kada piraso ng paninda ni Kabugris ng kanyang mga latag. So meron tayong 130, 170, 150 sa mga kada piraso ng bangus. At 120. Good morning sa iyo, Kabugris. Shout out. So yan po yung mga bangus na kanyang bentahan dito, no? Kada piraso pa rin po, wala siyang per kilo. Alright, so 150 mga kilo ng balat ng baka. At meron din po mga tumpukan ng mga galunggong, 50 pesos sa mga latag ng galunggong sa Malabon. Alright, so dito naman tayo sa mga presyo ng latag ng mga gulay. So dito tayo kay Gigiyon. So puntahan natin yung kanyang mga latag dito ng gulay. So eto tayo. Gigiyon, shout out sa iyo. Good morning. Good morning din sa asawa mo kay Gandara. At salamat sa pagsubaybay sa mga vlog ni Boss Lando, no? So nanonood siya lagi ng aking vlog. Asawa mo, hayaan mo muna sa bahay mag-alaga ng bata. So ikaw muna ang pumuesto rito para alam mo na. So alamin natin yung presyo. Iyon naman yung mga gulay. So magkano yung mga repolyo? Magkano? 60. Good morning. At ang pagbabalik. So shout out sa'yo, Boss Makmak. 60 pesos. Dito sa mga labanos, 70. Ito mga nakatali. Puro 10 pesos po yung mga nakatali rito, no? Ayan po yung mga dahon-dahon na gulay. Kangkong, talbos, alagbati, saluyot. Ayan po yung mga tatag nila dito ng mga gulay. 150 lang po kilo sa malalaki. 150 po per kilo sa malalaking mga tahong. Sa alamang natin, sariwa, oh. 20 tumpo. 50 pesos tumpok. Pwede na kayo magbagoong. Ayan ang mga latag po dito. At yun, magkano pa ngayon yung presyo ng mga karot mo? 140 per kilo. Magkano yung patatas? Sandaan. Ito yung mga nakatali 10 pesos. 10-10. Ito 20-20 na. So yan po yung mga nakabalot, naka-plastic. Na murang-mura po ninyo mabibili. Ang mga lettuce magkano? Sandaan ang mura na, no? 100 pesos sa lettuce, no? Ayun, big 5, 1/4, 100 pesos kilo. So murang-mura talaga ngayon yung ating mga lettuce. Pechay. So tuloy-tuloy natin yung mga update ng gulay nila dito, no, sa Malabon Fish Market. Big king ko po 1/4. 25 pesos, 100 po kilo. Biglang babaeng lettuce, no? So, sa mga mahilig mag-sangyup, yan, murang-mura po ngayon yung mga lettuce na mabibili nyo sa Malabon Fish Market. 100 pesos po ang per kilo. Giyon, thank you. Dito naman tayo sa nanay. Magkano talong po natin ngayon? 60 po ang kilo. So sa mga balot, 50, 30 ang toge. Yan ang mga quick update natin dito naman sa nanay, no? Ng mga latag ng mga gulay. Nay, salamat po. Thank you. Ayun naman, dito naman tayo sa anak naman. Sa panganay na anak. So, mag-iina po sila dito, nagbebenta po ng gulay, no? So, shout out sa'yo, Gary. Shout out po sa Dead Store. Ayun, magkano? Sa mga kamag-anak ko. So, shout out sa mga... Asawa ko, namimiss ko na. Namimiss mo na ba? Malamig pa naman. Malamig pa naman ngayon. Walang kayakap, no? Biglang namiss si Mrs. Dito rin makapunti. Magkano itong tumpukan mo? 35 pesos. Tatlo, 100. So, ang kilo magkano? 100 pesos din po yung kilo dito ng mga lettuce natin, no? So, salamat sa'yo, Gary. Thank you. So, shout out sa mga kamag-anak
nila, no? Sa mga Panganiban family, shout out po sa inyong lahat. Sa YouTube yan. Good morning po. At nandito po tayo sa inyong kamag-anak dito sa Malabon Fish Market na naman nagbebenta ng mga gulay. Dapat sa mga mag-anak ko nasa Divisoria din. Ayun, shout out din sa mga taga Divisoria. Sapatos. Salamat, thank you. Alright. Ayan yung mga latagan dito sa Malabon Fish Market na ating pinasadahan ng mga gulay. So, makakatipid ka, may mga 20 pesos, 50 pesos na mga latagan ng mga gulay. Magkano po tumpok ng ampalaya? 50 pesos po yung tumpok ng ampalaya. At mga gulay pa rin po dito. Talbos, kangkong, pechay. Ayan, mga latagan po dito. At mga nakabalot na may 50 pesos, 20 pesos. Na latagan ng mga gulay. Salamat! Alright, so dito naman po ay mga 50 pesos, no, ng mga tumpukan din po ng mga galunggong. Sobrang dami na latagan ng mga galunggong sa Malabon Fish Market. Medyo mabagal ang ating pag-usad dahil nga marami sa mga kababayan natin ang mga namimili, no, ng mga kurang presyo ng isda sa Malabon Fish Market. Dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. At ito yung latag ni Nanay Noemi, mga bangus. Marami akong salmon kanina, naubos. Naubos na po yung salmon. Tapos ang gulyasan, 200 pesos kilo. Sa gisi, 200 din po ang kilo. So, magkano po ang bangus natin, Nanay Noemi? 20 lang. 220. Oo. Medyo tumaas kahapon yung presyo. So, yan po ang presyohan ng latag ni Nanay Noemi, no? 220 sa mga bangus. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. Shout out po. Good morning. At dito tayo kay Boss Aris naman sa mga latagan ng kanya mga isdang bato na binebenta sa ating mga kababayan, no? Alright, update natin yung mga presyo ng kanyang latag. Boss Aris, good morning. Saan po kayo mga? Alright, eto na yung mga latagan dito, no? Mga isdang bubuli, sagisi, sniper na mga latagan dito ni Boss Aris. So, sa mga bubuli, 180 per kilo. So, sagisi Boss Aris, magkano? 20 lang Dos, 220. 220 yung mga per kilo. Yung mga sniper po natin, 240 ang per kilo. Talakitok, 240 na lang po yung mga per kilo, no? So, ito yung mga latag ni Boss Aris na mga isdang bato na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. At ito pa, 180, no? Eh, dito sa mga pagi, 140 ang per kilo sa mga isdang pagi. Saan yung isa ko yan? Boss Aris, salamat. Thank you. So, mga isdang talakitok ni Kuya Warren dito sa Malabon Fish Market. So dito yung mga galunggong na per kilo. Bali sa galunggong ay 140 per kilo. Yung mga dalagang bukid, no, na natagan po dito sa Malabon Fish Market. Paring Ben, good morning sa iyo. Parang wala kang latag ng mga isdang bato. Sa kapatid mo kay paring Rudy. So ito naman yung latag, 140 sa mga galunggong natin. Magkano tilapia Batangas? 120 pa rin po yung mga per kilo ng tilapia Batangas. So yan po yung mga presyo natin pong ina-update. Ba't nandiyan ka ngayon? Nagsarili ka na naman. So ito, 50 pesos yung mga tumpok niya.
ng galunggong at may tumpok din po siya 50 pesos, madami na oh. Mga pang Shanghai na kanyang latag. Buhay tatlong pamilya ko. Tatlo na pamilya mo. Dumami na. Grabe, tatlo na pamilya. So salamat, na-update natin yung mga latag mo ng mga galunggong. Salamat. Tumiwalag ka sa kanila doon ha. Si Kuya Nestor masaya pa rin doon. Nagkakaway pa din. Ay mga galunggong lalaki na bilog. Pare, thank you. 130 na lang kilo. Ganun kung lalaki lahat yan. Walang mga butas yun. Ang kilo na. So, ganyan po yung mga pinagkakagaluhan na latag nila, no? Yan po yung mga kababayan natin na dumayo dito sa Malabon Fish Market para sa mga latagan ng kanilang mga isda na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so maraming salamat po. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.